Kumikilos na ang mga otoridad para mabigyang linaw ang katotohanan sa likod ng pamamaslang sa mag-amang Baking. Ngunit ang mga itinuturong sospek ay may hawak na umanong malaking ebidensya. Ito ang CCTV footage at resibo sa gasolinahan na patunay na wala sila sa pinangyarihan ng krimen. Habang sa panig ng prosekusyon, 8 witness sa krimen ang tinutukoy ang dalawang salarin na kinukumpirmang sila ang gunman sa pagpatay sa mag-amang Baking. Sa muling pagbisita ng kaanak ni Bernard Lucop at Hernan Galang para ipaglabang inosente umano ang mga ito, inilatag nila ang nakuhang CCTV footage at resibo ng gasolinahan na nagpapatunay umano na alas 7 ng umaga ay wala sila sa nangyaring krimen. Sinasabing pinaslang ng mga suspect ang mag-amang Baking alas 7 ng umaga ika-12 ng Agosto. Ngunit mariing pinabulaanan ng mga kaanak ni Hernan at Bernard ang krimen. Nakuhanan ng CCTV na kumakain pa sa isang karinderya sa San Pedro Magalang ang mga umano'y suspect. Mga 6:45 na po. 4:37, so kumain po talaga? Opo, kunain po nila palabok. 2 po sila. Po kasi alos araw-araw nandito sila suki po namin sila. Dito naman sa isang gasolinahan, sunod pumunta ang mga tinuturong suspect. Alas 7 umano ng umaga. Sakto-sakto silang ako nagkarga sa kanila. Tapos nagkakatuwan din kami. Dahil parang magkakaibigan na kami dito . Samantala, binisita din ng CHR at CLTV 36 ang karinderyang pinangyarihan ng shootout kung saan nadakip ang dalawang suspect. Ayon sa may-ari ng karinderya dito sa Concepcion, Tarlac na si Rex Mendoza, lagpas alas 11 ng umaga nang makarinig sila ng putok ng baril. Nagliligpit ako ng sasabak ng kanin. Narinig ko na lang, biglang putok. Putok na 2 beses, bigla kami dumapa. Siyempre, mahirap na magkisyoso ka kung tatamaan ka naman. Tapos ma'am, siguro yung putukan, dahil sa sobrang takot, hindi ko na rin alam kung gaano katagal ang putukan. Aniya, hindi na niya nakita ang mga sumusunod na pangyayari pero dito sa hilerang ito nakabalandra ang puting sasakyan na ginamit ng mga suspect. Dito sa karinderya natamaan ng bala ng baril ang suspect na si Bernard Lucop na agad namang binawian ng buhay. Tumanggi namang magpahayag ang ibang nakasaksi sa nangyaring pagdakip sa umano'y suspect. Wala namang CCTV footage na nakahagip sa nangyaring shootout sa karinderya. Bagaman hindi napahintulutan na makapanayam ng CLTV 36 sa Hernan Galang, nakausap naman ni Attorney Leo Valmonte ng CHR ang umano'y suspect. Itinanggi pa rin ni Hernan Galang na sila ang pumaslang sa mag-amang Baking. Naglabas naman ng pahayag ang Provincial Director ng Tarlac PNP na si Police Superintendent Richie Posadas tungkol sa kaso. Di umano tinuturo talaga na yung sinukop na namatay doon sa armed encounter at saka yung si Galang na nahuli, sila talaga yung tinuturo. So meron na po tayo so far ng 6 na witnesses, magiging 8 witnesses na po yan. Kasama na din yung isang nabaril na si Marcelo na medyo malubhap ang kalagayan, plus yung si Mrs. Baking. So magiging 8 na po yung mga witnesses natin. Pero binigyang diin ni Police Superintendent Posadas, gusto lang po nating iklaro na wala pong mistaken identity. Sila po talagang tinuturo ng mga biktima mismo. Aniya, hindi pa nila nakikita ang hawak na CCTV footage at ebidensya mula sa kaanak ng mga suspect. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ng CHR at PNP Tarlac tungkol sa kasong ito. Ako po si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.